sinira ng tatay ko ang pagkamabahay ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Sophia's Secret File. Si Sophia na merong asawa, pero LDR sila ng asawa niya sa matagal na panahon until such time na nakuha na siya ng kanyang asawa kasama ang kanyang anak sa ibang bansa at dito na nga sila nagsama sa iisang bubong. At totoo nga raw yung kasabihan na hanggat hindi mo nakakasama sa iisang bubong, hindi mo ito makikilala ng tunay. Tsaka mo lang daw makikilala ng tunay. Yung tunay na anyo. Kapag kasama mo na sa iisang bubong. At dito nga nalaman ni Sophia na ito palang kanyang asawa ay isang malupit na cheater. Cheater. Biruin mo yun. Kasi simula pala ng relasyon nila, niloloko na pala siya. Tapos pumapatol sa mga bayarang babae. O kung tawagin daw nila Asian escort. At nagpupunta pa ng massage parlor para malasap ang happy ending. So dahil sa mga nalaman niyang yun, napapatanong siya sa kanyang sarili. Pangit ba siya? Ano bang meron sa kanya? Bakit nangyari sa kanya yun? At kinailangan na lang niyang maging matatag para sa kanyang anak. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni JP, babasa. Para sa ating sender na si Sophia, kailangan mong maging matatag para sa anak mo. Tulad ng storya mo. Ikaw na rin naman ang naka-realize at ikaw ang siyang makakatulong sa pinagdaraanan mo ngayon. Buti na lang at nailabas mo ang gusto mong sabihin. Wala naman ako maipayo dahil mas masarap makinig sa storya mo na ikaw din ang nakaisip ng paraan para maging okay ka. Hindi mo deserve ang ginagawa sa'yo ng asawa mo. Sabi mo nga, gagawin mong busy ang sarili mo. Magpapaganda ka lalo. Tsaka may anak ka na, hindi na dapat nararanasan ang ganyang klaseng sakit. At hindi rin sana maranasan ng anak mo ang iyong naranasan. Focus ka na lang sa anak mo and don't forget to love yourself. Yun lamang po. Happy Thursday. Ingat po uwi from JP Babasa aka Tambay Love. Ito pa sabi ng ating kabisyon na CCS. Sender Sophia. Nakakalungkot isipin na kinukonsinte pa ng in-laws mo ang kalokohan ng mister mo. Hindi ko kinaya yon and at the same time nakakapanggalaite. Ayoko na magsalita pa ng kung ano-ano, baka magmukhang ewan pa ako pero eto muna. Dakilang Hokage ang mister mo. Nagpapalusot, akala niya ang dali-daling manlinlang sa kasinungalingan niya. Tuluyan mo na yang iwan. Hindi naman siya nagpapakaama at asawa sa inyong mag-iina. Pakihanda na ang itak dyan. At nang sa gayon, maputol na ang dapat maputol. At sa'yo, Sender Sophia, kung gusto mong mag-heal sa pananakit at pagluloko o panluloko sa iyo ng mister mo, huwag ka munang mag-dating app, utang na loob. Gawain niya ng lovesick. After ng gulo sa inyong mag-aasawa, download agad ang dating app? Huwag naman po. Marami din siyang mapanlinlang. Sige ka. Yun lamang po, DJ Rocky from CS. Ito pa sabi ni Jobert Vertudazo. Good evening, DJ Rocky. Ang masasabi ko lang kay Sender Sophia ay may mga tao talagang hindi marunong makontento sa kung anong meron siya o sila.
Tama rin naman na huwag mong sisiraan ang asawa mo sa pamilya ninyo, sa anak mo, sa anak ninyo. Ipaubaya mo na lang sa Panginoon ang lahat. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rojun Gabatino at pareng Rogelio June Bernardino. Maraming salamat DJ Rocky from Jobert Vertuzazo. Ito naman ang sabi ni Angelica. Good evening DJ Rocky. Ang saklap naman ng nangyari sa ating sender na si Sofia. Hindi ko akalain na meron palang ganong klaseng mister na manloloko sa kanyang misis sa paraan na pupunta siya sa massage parlor para lang din makapagparaos. Bakit hindi na lang niya gawin yon sa kanyang misis? Libre pa at hindi siya gagastos. Isang atake yun sa pride, sa ego at pagkababae ni Sofia. Kaya ramdam na ramdam ko ang kanyang panggigigil at sakit nang dahil sa ginawa ng kanyang asawa. Ang maganda na lang na gawin talaga ni Sofia ay mag-move forward at wag na wag patatawarin ang mister. Kung gusto niya, paghirapan niya muna. Nang sa gayon ay magkaroon ng magandang pagsasama ang kanilang pamilya. Huwag agad-agad bibigay sa sweet I love you at sa sweet gesture. Baka pag bumigay agad yung sender natin, gawin lang uli ng mister niya ang ginagawa nito dati pa. Ito naman ang sabi ng ating kabisya na si Brian. Good evening, DJ Rocky. For Sofia, I think the best thing that she should do is to move forward. Focus on herself at sa kanyang anak. Yung asawa niya, pabayaan niya na yon. Yun lamang po from Brian. Ito naman ang sabi ng ating kabisya na si Aliyah. Good evening, DJ Rocky. For Sofia, isang mahigpit na yakap sa iyo. Actually, nakarelate din ako at some point. But, naniniwala ako dun sa kasabihan na walang problema na hindi maayos sa magandang usapan. Kausapin mong maigi ang mister mo. At sabihin mo sa kanya lahat ng sakit na nararamdaman mo. Be vulnerable to him. Pag walang epekto sa kanya ang lahat ng mga hinanakit mo, then it's time to make a decision. At ang desisyon na yon, dapat focus talaga sa anak ninyong dalawa. If you wanna leave him, then pwede naman. But you have to be ready kung ano ang mga tatahakin mo sa buhay. Dating app is not a good time and not a good thing, rather, para gawin ang mga bagay na iyon. Dahil lalo mo lang masasaktan ang sarili mo. Yun lamang po from Aliyah. Thank you so much, Aliyah. True naman na hindi tamang gumamit muna ng dating app as of the moment, especially kasal ka at hindi pa naman na-resolve yung mga issues ninyo ng asawa mo. Meron bang ganun? Asawa na, kasal tapos may pamilya na tapos nagde-dating app pa? I think walang ganun. Walang ganun na alam ng asawa. Merong gano'n na hindi alam ng asawa, hello. Charot with harot. Ang hirap ng pinagdaraanan ni Sofia, tulad nga ng sabi ko kanina bago tayo mag-break. Hindi ako makapagbigay ng advice. Kasi it looked like etong si Sofia, tinanggap naman niya yung asawa niya. And the fact that she told us na pinoprotektahan niya yung image pa rin ng kanyang asawa dun sa sarili niyang pamilya gives us an idea na, she wanna save the family. She wanna save the marriage. At kung yun ang tinatahak at pinagdesisyonan ng isang babae to save her marriage, okay lang. Why? Kasi ang babae hindi naman basta-basta sumusuko yan eh.
Hanggat kaya pang magtiis, hanggat hindi pa walang-wala, hanggat hindi pa pagod na pagod, hanggat hindi niya exhaust lahat ng options na meron siya, hindi yan bibitaw. But one day, the time will come na kapag lahat ginawa na niya tapos hindi pa rin sapat, hindi mo na mahihila pa, hindi mo na mababalik pa yung babaeng yun sa buhay mo. And I think yun yung dapat ma-realize nung mister nito ni Sofia eh. But I also believe na itong mister ni Sofia, merong sakit. Sorry pero para siyang may sakit. Hindi ko sure kung addiction yung tawag dun. Pero maganda sana kung ma-assess siya ng medical personnel. Parehab o kaya magpa-psych. Hindi dahil sa parang, mandidiri ka. Hindi. Kumbaga, para ma-evaluate lang ng mas maayos kung ano talaga yung nangyayari sa sistema ng utak ng taong yun. Kasi walang normal na lalaki na gagawin yun. Imaginein mo, iba't ibang babae yung papatulan mo. Tapos hindi mo pa sigurado kung lahat ng yun malinis. Nothing against them, but hindi ka sigurado kung lahat ng yun malinis. And sa misis, etong si Sofia, do you think kaganahan siya na makipag loving dito sa mister niya, gayong alam niya na marami ng babae itong natikman? Di ba parang hindi rin? Kasi hello, what if siya naman yung madapuan ng sakit? Di nakakatakot lalo yun. Lalo na yung mga cases ngayon in terms of AIDS, HIV, sexually transmitted diseases, lumalaganap, dumadami. And up until now, walang vaccine sa ganun. And thank God walang vaccine. Why? Sorry pero yung mga intentional na ginagawa yung bagay na to, na parang okay lang kahit multiple partners, sexual partners kahit may asawa na, hindi kayo dapat nakakaligtas. Pero yung mga tao syempre na accidentally na nagkaroon lang ng ganon, because sila super pure, tapos yung partners nila binetray sila, niloko sila, hindi sinabi sa kanila na may sakit sila, or unaware sila na may sakit sila, but may ginagawang patago na kung kani-kanino nakikipagdo, kaya doon nakuha yung sakit. Yun naman na nakakatakot. And imagine na lang din talaga kung may vaccine yun. But I hope may cure para dun sa mga hindi ginusto. And I think wala namang gumugusto ng ganun. It's just that may mga tao lang talagang impulsive pagdating sa mga decision making in life. And I think itong asawa ng ating secret file sender ni si Sofia, hindi siya impulsive Kumbaga every day, he committed to that kind of action. Or it's a regular thing for him. So kumbaga, yung mindset niya, regular na bagay na to, it's a normal thing for me. So paano na-calibrate ng ganun yung utak niya na mag-function ng ganun? Gayong alam naman natin na may asawa at anak siya. And you should be monogamous pagdating sa ganung klaseng relationship. Unless may usapan kayo ng asawa mo na pwede pala, open tayo So, ang hirap din talaga nitong pinagdadaanan ng ating secret file sender. And the thing that I wanna share is that pwede siguro talaga kayong mag-usap ng masinsinan at maayos, and you bring it up. Bring the idea of getting examined and mag-seek ng help doon sa medical expert, sa psych, para dun sa mister, kung ano talaga yung addiction na meron siya or kung ano yung mental state na meron siya.
Kasi bothering yun eh. And nakakatakot para sa ating sender, para sa health niya, and at the same time para dun sa bata. Na baka mamay ma-introduce sa kanya nung sarili niyang ama yung ganong klaseng act. And then the child would believe na it's normal. And in order for you to be a good parent, you have to be first a good husband. So I hope maayos kung gusto mo talagang isalba yung marriage na meron kayo. Pero kung hindi na talaga kaya at patuloy kang hinuhont nung nangyari sa inyo at ginawa ng asawa mo, lahat ng nararamdaman mo valid naman yan. And you have the option to leave if you want to. But as of now, I know that you are a strong woman and you will exhaust all options bago ka bumitaw. I wish you well. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kailang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. For top secrets, kasama pa rin ang inyong basa Princess DJ Raketera at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sophia's Secret File.